Sige na, ano yung Gab? Kaya pagtatawad, magkarigos ka na. Gab. Kaya Gab. Thank you for the thumbs up. Hi, Pamaybay TV. Good morning po sa'yo, host. Good morning. Good morning po, Pamaybay TV. Kumusta po? Darating na salita. Telebisyon Lapong! Ay, di naman. Gusto mo tinapay, Lapong? Gusto mo tinapay? Bunay. Bunay. Hilaw yun na bunay. Hilaw pa. Oh. Tinapay. Tinapay. Thank you for the thumbs up. Thank you for my Bay TV for the thumbs up. Thank you. You only one here. One people here. Thank you for my Bay TV. Ang dalawang tusok na ako sa'yo. Salamat. Thank you. Ay, Gabriel, ikaw pag nag-live ako, maribukong ka. Gabriel. Maribukong ka, naka-live ba? Thank you for the chance. Kuha na. Kuha na. Ako lang. Ako na. Ako. No. Hindi ako. Ako na. Thank you for the tanzak on my bike. Hi, William. Thank you so much, William, for always joining here. Thank you for always. Thank you for my bye, my 2 viewers now for my bye and William. Thank you so much. Thank you for the tanzak. Hello, sweetheart. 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 Where are you from, William? Thank you. US. Where are you from US? Mayatag mo na dito. Three Tanzak. Thank you. West Virginia. People there are kind, I think. West Virginia. Good morning, Cheryl. How are you doing? Hi, guys. I'm doing live. I'm just finished a breakfast. Thank you for joining me here always, guys. William.
Have a good night. Have a good night. In America, guys, Sandra, and thank you for joining me here. Hi, Anson. What's up? Hi. Kumusta? Okay lang. Ito. Ah, ano pa din? Ganun pa rin. Like, kumusta na dyan? Ano na pala. Magandang gabi sa'yo. Salamat sa pagpunta kahit busy. Salamat. Salamat sa pag-tanzay. Thank you so much. Saan darating na masalita? I'm good in some busy much. Just arriving from outside. Okay. Okay, maganda yan. Liwaliw. Liwaliw sa labas. Libang din pag may time. Hirap kasi kapag di ba, boring kay isip. Na hindi naman dapat isipin na iisip. Yung mga walang kwentang tao na iisip. Ayun nasagi pa rin, no? Thank you for the time, sir. Ayos na stress ka kaisip. Yes. Stressful kaya mag-isip na lalo na yung mga walang kwenta na dapat isipin. Yes, and san, ano yung puno sa likod mo? Ang laki ng bunga. Oo nga. Malaki. Ayan, ginagahoy siya na miracle fruit. Moya daan miracle fruit sa likod. The miracle fruit. Fiesta niyan sa Erosing. Fiesta niyan. Wow, never pa ako nakakita ng miracle fruit. Pag daghan din sa mga balay-balay, saan kayo? Wala. Ito lang. Nakahusla man. Oo nga, mas maging mag-stay sa bahay. Tama. What time na? Papapansaw yun.
Wala kang pa, ay, may pasok ka bukas. May pasok ka ba bukas? Ate Men, pasok ka ni Mama. Gabi nga doon na yung Gab. O di ayaw na paghingayada yun. I'm going to get some sleep and I will talk to you later today for you and morning for me. Bye. Bye, sweetheart. Hi, William. Thank you, William, for joining. Thank you. Hope you join me again and again and again. Here. Bye-bye. God bless you. I will. Thank you, William. Thank you so much for being a supportive my channel by joining my live. Thank you. It helps me. Thank you, William. Meron in San Tuesday wala pasok. Punta kami sa Apple Orchards. Sayang if dito ka, sama ka sa amin, Jenny. Kami lang dalawa mamasyal. Gusto ko makapunta dyan sa Apple Farm. Oh, ganda. Ganda. Gusto ko nga makapunta dyan. Ate Men, Pagala. Kaso nga lang. Malayo. Baka hindi natin alam. Baka ano. Baka mag-ibang landas. Ganon. Mag-picking tayo ng apple or mga berries. Wow. Ang cute. Alam mo yun, mga gusto ko. Yung mga gusto kong gusto kong gawin. Yung mga gano'n, mga adventures na ganyan. Sa nature, sa farm. Long. Yung saya. Makadto na lang ako sa bulod. Mamitas ako sili. Napasites. Positive lang insan. Everything welcome na siya. Tama. Makadto na lang ako sa bulod. Mag-gather ako sili na pasites. Ako driver, di ako gala pero gagala tayo. Sige. Basta may gas ang sasakyan makakauwi at makakarating tayo. Tama. Tama. Masarap mag-picking insan. Sinasama ng ganyan. Thank you for watching.
Bye-bye, Insan. Thank you for joining. See you next time. Bye. Mag-work. Mag-work na lang tayo ng fruit picking tulad ng Pinay sa Australian Run Canon. Ah, talaga? Sige. Gusto ko yun. Bye, Insan. Thank you for joining. Busy ako niyan. Kaya, salamat. Gusto ko yun, Insan. Punta tayo sa Australia. Magtrabaho tayo. Bye. Thank you for joining. Love you.